pa si Eric. Isa rin to si Eric, oh. Si Eric, anak batos, number 1. Ato pa si Ivan. Si Ivan, isa rin yan. Pakain-kain lang ng bayabas yan. Para mature naman. Okay na yan. Grabe sipang likatan nyo. Hindi na kahapon. Ngayon, nagpitura pa ng motor. Grabe pagkasipaga. Saan ka pa makatagpuan doon yung ganyan kasipag na asawa? Grabe mambay. Hindi ka lutok pa. Wala ka na makikita ang ganyan. Tiwing. Marimar. Oh, grabe sipag. Sigurado kung nagkataon na ako ang asawa ni Kipito, may premito ba sa akin pag-uwi? Agad-agad. Bubo agad. Eh, grabe sipag ng asawa ko. Wala, duputan ko to. Sanay ka masuduputan. Ang problema natin, kaya di mo nabat. Kung ako, ipalibag ko ang asawa ko, ipag-ampasan ko, hawak ko sa dalawang paa. Lalo, kung kasi nakilang natin yung asawa ko, pag hindi ayaw, bali-bali ang buto yan. Bali-bali ang buto natin pag pinag-ampaan ko. Salamat naman yan kung naging asawa niya kay naging magkamag-anak kami kung nagkataong ako. Ay, sigurado, bali-bali ang buto niya sa akin. Ipag-ampasan ko man yan. Hindi sa katawan nun. Tapos maguhin doon, mabunga nga pa. Marik lang pa ito. Pag hindi itong itak na ito na mahaba na ito, kating ano mga itak na ito, bunutang nga yan. Itak na mahaba na itagtas ko sa ulo yan. O, eh, pagtagpas ko, pag galingan pa ako ng asawa ko, hanapan pa ako ng tubo na malaki na grabe na sipag. Tapos hindi pa ako pabakin at sige. Ate Weng, si Katiting ang bumunot ng itak na. Sabot yan. Ato pa si Eric. Isa rin to si Eric, oh. Si Eric, anak batos, number 1. Ato pa si Ivan. Si Ivan, isa rin yan. Kain-kain lang ng bayabas yan. Naka-live to eh. Para kung mapanood niya ito, damay-damay tayo lahat. Ito, at ang motor ni Ivan. Ikakalakal na ito. Ikakalakal na tayo. Kaya pinagbabaklas man. Kung magkano kilo nito. Pinabayad nito. Ay, alam, ikakalakal na. Asin di ako ng asana later. Ato, dinukot na pala. Hindi dapat tukutin, dinukot na. Ay, dali. So, kay dinukot na. Ato na kay Bagoy. Parang tingkilan natin. Iyay. Grabe sipag na ni Kato nyo. Nasuot pa talaga si Kato nyo sa pinakil. Namasuot pa sa pinakailalim si Kato nyo. Nang side car, pisa, ayan. Grabe sipag. Ang asawa ko, papagal dyan mamaya. Sigurado, hindi ko abakin sa linggo yan. Grabe sipag na natin, no? At ka na si Katiting, nalulungkot. Kaya ibig-big na pumasok. Ang motor ni Eric, nagmumukhang tao. Ano kaya, tingnan kaya natin ito kay tatay ng motor. Ano na nangyari? At ito na, ang motor ni tatay, muntik na. Ayaw, malapit na. Para na rin motor. Ito na, nagkaroon na siya ng ano ay. Nagkaroon na siya ng ano ay. So, ang timba pala. Hindi ko na ibalik. So, nanugali pa tayong buta. Iiwan pa ito mamaya, mareklamo pa yun. Hindi sa nakatulong tayo, napasama pa pala. Sama na, ay.
na naman kami, ah. Grabe talaga.